Okay. Malayo ako sa niluto ko. Dito ako, hindi ko na napakita kasi doon nilagay ko yung camera. Okay guys. Emergency luto ako guys. Ito guys dahil wala akong kain. Hindi ko na ilagay sa measurement kasi emergency luto ito guys. Hindi na kailangan detalyin kasi ako lamang kumakain. Okay, estimated 3 tablespoon cooking oil. 3 tablespoon cooking oil. Estimated guys. Yung ginamit kong oil, olive oil. Ito guys, sa soup, ito sa ginamay. Parehong naka-on yan. Slow fire. Malayo ako sa camera. Okay lang. Kung gagamitin ko guys na garlic, yung dried, palagi ko yung ginagamit. Ayun, mag-YouTube ako. Okay, sibuyas muna guys. Sibuyas, onion for my soup. Kasabay-sabay ito. Okay, sibuyas, onion. Onion. Ito sa ginamay. Onion. Daming onion ito. 2 onion dito nakalagay. Lutong Bisaya ito guys. Kasi sa ibang mga lahi, iba yung luto nila. Ito, lutong Bisaya. Tapos, huli na natin ito. 3 dot na garlic, dried garlic. 1, 2, 3. Ito sa ginamay. 1, 2, 3. 3 ganyan lang. Kasi mabubuhay yung garlic eh. Magiging sariwa. Ito, ground beef for my soup. Sa soup yan. Ground beef for my ginamay. Kompleto, nilagyan ko itong coloring. Nilagyan ko ground pepper. Ito, nakahalo. Nalagyan natin ng silver swan. Estimated. Three tablespoon vinegar guys. 3 tablespoon vinegar. Optional lang itong vinegar. Pwedeng hindi.
Isa lang ginamit ko sandok, parang isa lang hugasan. Pareho naman ito eh. Itong ginamay guys, kailangan mayroong ano, soup. Mayroong tomato soup. Kailangan mayroong ano to eh. Sauce. Tomato sauce or tomato soup. Maghanap tayo ng ano dito. Nandun ako sa ano eh. Dali sa minuto. So ito guys, itong lagay ko ito sa ginamay. Ay, buksan pa ito. Nasaan? Sa ginamay, mayroong ano na, may kahalong vegetables. Mayroong ano na, halong vegetables cuts. Lagyan natin ng tubig kasi soup ito, broccoli soup. Depende kung 2 cup, 1 cup, depende. Estimated ito, kalahating boting nilagay ko. Tapos, tubig dito, kaunting tubig. Parang maluto. Daming luto po guys, parang hindi na ako magluluto. Lalagyan natin ng tomato bilon. Tomato bilon guys. 1 teaspoon. Tomato bilon. Dagdag pang sarap ito guys. 1. Isa. Ay, masok. 1 teaspoon guys. Parang may kulay at saka dagdag lasa. Ito, vegetable seasoning guys. Lagyan natin kalahati. Kalahating vegetable seasoning. Vegetable seasoning. Mayroon ng ground pepper ito guys. Ground pepper pero nilagyan ko ng ground pepper. Hello guys.